Taong 2011 nang bumisita ako sa bayan ng Binyan sa Laguna para sa isang dokumentaryo. Sa paglipas ng panahon, malaki na ang pinagbago ng lugar. Nakita ko ang isang bayang progresibo. Buhay na buhay at masigla ang mga tao. Ngunit may mga naiwan pa rin bakas ng kahapon na hindi ko inakala noon na makikita ko pa hanggang ngayon. Nung huli kaming pumunta rito, ginigiba na yung bahay tsaka wala nang bubong at walang nakakaalam kung ano yung magiging kapalaran nito. Yeah, mabuhay. Maligayang pagbabalik po sa historical Salamat, Vermont. salamat. Nung una kami pumunta rito, may gate dito Tapos may mga karatula na bawal pumasok, private property, kumakatok kami, walang sumasagot. Kami ang sa loob. Dito. Sa bungad pa lang, bumulaga na sa amin ang nagkalat na piraso ng bahay. Kinatay na ang mga hagdan at sahig. At wala na rin ang mga dingding at kisame na siyang naging saksi ng kasaysayan. At pati ang pundasyon, hinuhukay na rin. Unti-unti nang ginigiba ang makasaysayang mansyon sa Binyan. So dito rin kami nakapasok noon, pero maraming kalat. At yun nga, parang walang pag-asang ma-rehab o maayos yung building, no? Pero ngayon daw, isang performance space. Pati rehearsals daw dito nagaganap. Kung dati mahigpit na ipinagbabawal ang pumasok dito, ngayon bukas na ito sa publiko at maaring gamitin ng libre dahil sa suporta ng lokal na pamahalaan. Wow, okay. Ang lapat pala rito, ano? Opo, andito po tayo sa second Inilibot floor. ako ni Vicky Pacris, Alberto. empleyado ng Binyan LGU. Nadaraanan lang daw niya noon ang gibag-gibang bahay. Okay. Hindi ko po alam na ancestral house ni Teodora Alonso. Doon nga po sa naging documentary nyo, na start ko pong malaman na na importante pala siya sa Binyan at sa history po ng Pilipinas. So ito, pinakasala. O ginawa niyang parang gallery. Opo, ang mga nandito pong Ganda. artworks ay gawa din po ng mga local artists po ng Binyan. So, nilagay po namin. Ganda ng plaza, no? Sa akin, bilang isang Binyanense, parang mas nagkaroon ako ng pride para ipakilala na taga-Binyan ako at parang sa bawat Binyanense, kasama po to ng kaluluwa po namin na maibabahagi po namin sa iba. Makikita rito ang ilang lumang kagamitan, ngunit mga donasyon ito at hindi raw bahagi ng sinaunang bahay.
Bigay din to. Opo. Luma din to. Kahoy, oh. Yes po. So, dati gasera ito. Ganda. Ano to? Gawa sa kamay lahat, oh. Ang inukit. Pati itong salamin, no? Mga salamin. Pero lahat ito bigay. Opo. Yung mga interiors, tinanggal na. Opo. From here, sir, makikita po natin ang buong plaza ng Binyan. Ganun. Grabe yung view nila dati, ano? Noon pa, may simbahan na dyan. Opo. Ito pa rin Pero yan? maliit lang po iyon noon. Pinalaki nyo. O simbahan Parang pinalaki. nagkaroon po kasi Parang ng kapilya mga lang. natural calamity. So, na lindol, tas nasunugan ng 2 beses. Noong panahon ng mga Espanyol, pinlano ang mga bayan katulad ng Binyan, na nasa sentro ang plaza at simbahan. Nandyan din yung opisina, mga gusali ng gobyerno nakapaligid at may mga ilang bahay katulad nito na kung saan nakatira yung mga importanteng pamilya sa bayan. Ako part ng ano. Okay, siyempre, high school. Opo. Bahagi rin si Vicky ng cultural mapping na isinagawa sa Binyan. So ano bang cultural mapping na naganap dito sa inyo? 6-month period po yung naganap doon sa cultural mapping. Tapos, mga pamana po ng Binyan, may mga natural heritage, tas may tangible, immovable, yung mga lumang bahay, mga lumang istruktura. Isa sa kanilang mga natuklasan, ang kampanang tinutukoy raw ni Dr. Jose Rizal sa kanyang nobelang No Limit Tangere. Ang Binyan daw ang pinagbasihan ng bayan na binanggit sa nobela. Ang bayan ng San Diego. So, way back during Rizal's time here, nagkaroon daw ng malakas na pag-ulan, tapos nagkaroon ng pagkidlat at tinamaan po yung bell tower ng Dito? Binyan. At tinamaan specifically yung kampana ni Santa Barbara. Pinahintulutan kami ng simbahang akyatin ang bell tower. Ito pa rin yung sinaunang mga kampana eh. 1841. Mga tiga rito, alam nila na yung kaganapan na yon ay nangyari talaga rito sa simbahan ng Binyan. At ito yung katibayan. Nagkaroon ng biyak. Hanggang ngayon, yan ang pruweba. Tulad ng simbahan, may mas malalim na kasaysayang nakatago sa mansyon ng mga Alberto. Sa family tree na ginawa ni Rizal noong 1896, ang huli niyang taon sa mundo. Halos kumpleto ang pamilya ng kanyang ama, si Francisco Mercado. Ngunit mula sa ina niyang si Teodora, walang sangay. Ayan na yung giba. Dahil sa palaisipang ito, nakilala ko si Dr. Bimbo Santa Maria. The Yuchengco Group are building this trend. Hinalungkat niya ang kwento ng pamilya Rizal dahil ayaw niyang malimutan ng mga tao na may kaugnayan si Rizal sa Binyan. Isa si Doc sa mga kumikilos para pigilan ang paggiba ng makasaysayang bahay mula sa lupang kinatatayuan nito. Rizal's, yung pagiging hero niya, malaking naging role ng kanyang ina. And then you hear people, yung bahay ng Alberto, hindi naman pala kay Rizal, sa nanay lang. How can you say lang? Nanay lang.
that hurts, for a woman who has sacrificed a lot for her son, for her family, and for the whole country. Dahil kung wala nga si Rizal, walang pupukaw sa kaisipan ng ating mga kababayan ng dapat magkaroon ng pantay na pagtrato. 10 taong gulang si Jose Rizal nang magsimula ang isang pangyayaring magbibigay ng pilat sa kanilang kasaysayan. May tiyo siyang tukayo, si Jose Alonso, kapatid ng kanyang ina na madalas nasa Espanya. Teodora rin ang pangalan ng asawa naman ni Jose Alonso, si Teodora Formoso. Nakasaad sa libro ng historia na si Gregorio Saide na madalas bumiyahe sa ibang bansa, si Jose Alonso. Naiiwan lamang sa bahay ang kanyang esposang si Teodora at ang kanilang mga anak. Sometime in 1872, si Jose Maria Alonso came home from his trips to Europe and found the house to be deserted, empty. Dora? Dora? Senyorito! Senyorito! The wife was not there, the children were there, nobody was there. Buenas noches, senyorito. Ano yun? Anong problema? Kasi po wala po si senyorita. The wife went with another man. From Gregorio Saide's book, siyang nagsulat niyan. Ano? So sad na napendeho si Jose Maria Alonso ng kanyang asawa. Sinasabi rin na paborito ni Teodora Alonso, ina ni Rizal, ang bunsong kapatid na si Jose Alonso. Kaya sa sitwasyong ito, sumaklolo ang ate kahit pa labag ito sa kalooban ng kanyang asawang si Francisco. Actually, sa bukata ni Mrs. Bantog, nabasa ko, pinipigilan siya ni Lolo Kikoy, ni Francisco, si Lola Lolay. Lolay ang tawagan nila at Kikoy. Huwag mo nang pakilaman, away yan ng mag-asawa. But then gusto na maghiwalay, natural, sumama sa ibang lalaki eh. Pero hindi pa rin napigil. Hindi pa rin napigil ang Teodora. Naniniwala si Doc na sa sobrang galit ni Jose sa ginawa ng asawang si Teodora, ikinulong niya ito sa isang parte ng bahay. Ibinili niya kay Teodora Alonso ang kanyang asawa. Diyan siya nagstay habang wala si Jose Maria. Naisalin din ang kwentong ito kay Barbara Gonzales, apo sa tuhod ng kapatid ni Rizal na si Lola Maria. Si Jose Alberto kasi may asawa na peninsular daw. No? Tapos yung asawa lakad ng lakad kung saan-saan. Sa Madrid yata o ewan. Minsan daw, dinalhan ng merienda ni Teodora ang hipat kasama ang kanyang panganay na anak na si Saturnina. Ngayon, si Teodora Alonso at si Saturnina, nagpunta sa bahay nila, ginawaan siya ng merienda. Nagdala ako ng merendal kung sakaling nagugutom ka. Tapos yung merienda, nung binigay sa kanya, kinuha niya yung merienda, linagay niya sa lapag. Tinawag niya yung aso niya. Ronquillo? Ronquillo? Ronquillo, mi pero. Ven aquí, ven aquí. Kinain ng aso niya. Namatay yung aso. Dahil sa nangyari sa aso, pinagbintangan raw ni Teodora Formoso si Teodora Alonso na balak siyang lasunin ito. May lason yung pagkain. So sa galit niya, tinawag niya yung head ng Guardia Civil. So lover daw niya yon. Yon ang umaresto kay Doña Teodora kasi pinagtatangkaan raw siyang lasunin. Ang bintang na paglason kay Teodora Formoso ang naging dahilan ng pagkakakulong ni Teodora Alonso ng mahigit 2 taon. Bagamat umamin nga si Teodora, hindi pa rin siya ipinalaya tulad ng ipinangako sa kanya ng alkalde. Ang question ko naman, kung ako yung bakit ko papakain yung merienda ko sa aso kung hindi ko alam na mamamatay yung aso? Di ba? Di siguro pinalinaso na muna niya yung aso niya bago niya pinakain yung... So frame up. Baka. Lumipas sa mahigit 100 taon.
Ang bahay na minsan ay naging tahanan ng mga Alonzo, pagmamay-ari na ng mga Alberto. Nakapanayam ng GMA News si Ginoong Jerry Alberto habang kasagsagan ng issue tungkol sa demolisyon. Siya ang may-ari ng bahay, apo sa tuhod ni Jose Alonzo, ang bunsong kapatid ni Teodora Alonzo. This is not the house of Teodora Alonzo. Teodora Alonzo was not born here, although she is my grandmother. But this is not every house in the Philippines is heritage house. Teodora Alonzo was never born here. She was born in Santa Cruz, and the worst part pa nga, her birth certificate in Santa Cruz was turned down because of some family reason. Taong 2010 nang kumalat ang balitang ginigiba na raw ang mansyon sa Binyan. Umalma ang grupo ni na Dr. Santa Maria. Sila ang United Artists for Cultural Conservation and Development ng Binyan. Kami po ay nag-mount ng isang cultural protest upang ihayag ang kanilang mga opinyon sa issue na to para makiisa sa advocacy to save the Alberto House. Sa harap ng bahay ng mga Alberto, nag-alay sila ng musika at drama. Mahigit 10 taon mula noong una naming ma-interview si BJ. Siya na ngayon ang head ng Binyan City Culture, History, Arts and Tourism Office. Sariwa pa sa isipan ni BJ ang labang sinimulan nila ni Doc Bimbo para maisalba ang mansyon. For one, ang efforts ni Doc Bimbo talaga nung simula. Kasi ang grupo namin, naging instrument siya to drumbeat yung advocacy. So for one, ang grupo namin ang nag-research, ang grupo namin ang nagmulat sa kamalayan ng bawat isang mga taga-Binyan kung ano ang kahalagahan nito. Ang grupo namin yung nakikipag-coordinate sa local government during that time to really save the house. Yakal normally, yakal. Para matigas. Bukod kina Doc Bimbo at BJ, malaking bagay ang ibinigay na suporta ng alkalde ng Binyan sa laban ng bahay Alberto. Nagpasa sila ng city ordinance na nagdedeklarang local heritage site ang Alberto Mansion. In-expropriate namin, we were issued writ of possession. Ngayon, kahit sino ka, taga-Binyan ka, or kahit hindi ka taga-Binyan, makakapasok ka sa Alberto Mansion. Na dati, ang mga peninsulares lamang ang pwedeng pumasok. Ngunit marami raw ang umalma noon sa proyekto. Sabi ng mga tao, hindi kailangan, sayang ang pera. Very few LGUs ang kaya or gustong mag-expropriate ng property. Unang-una, mababawasan ka ng butante. And true enough, buntik na akong matalo nung second term ko. Every time na may kulang sa city, yan ang ituturo ng mga tao. Dapat yan. Hindi na dapat ginawa yan. Ngayon, nung nakita nila na complement ng buong plaza, ang identity ng Binyan ay na-establish lalo na pwede ka palang maging city na umuunlad without abandoning your heritage. Pwede pala. At kita niyo yung paligid ng plaza. Nag-thrive lalo ang mga negosyo. Maging ako, hindi ako naniniwala noon na may pag-asang maisasalba pa ang mansyon sa Binyan. Pwede tayong magpaunlad nang hindi tinatalikuran ang ating nakaraan. Kaya nagulat ako noong taong 2019. Kinumbida ako ni Doc Bimbo para sa inaugurasyon ng naayos na bahay. This is quite a victory for one kasi it's the power of eminent domain na ginamit ng LGU para ma-save tong bahay. And hindi sa lahat ng pagkakataon ginagamit ang power of eminent domain for heritage conservation. Now, it's a testament of people power for heritage. Ang mga tao na sabay-sabay nagtulong-tulong para maipagmalaki, maipakipaglaban kung ano ang dapat sa Binyan at ano ang identity at kasaysayan ng Binyan. Gaano kahalaga yung naging papel ni Doc Bimbo Santa Maria dito sa pag-preserve, dito sa kilusan para manatiling nandoon yung building na yun? Talagang siya ang kinukonsulta ko. Siya ang kasama ko sa NHI, NCCA, sa National Museum. Siya ang kasama namin.
Hindi ko inaasahang yun na pala ang huling beses na makikita ko si Doc Bimbo. Pumanaw siya sa liver cancer noong Abril 2020. 4 na buwan matapos ang inaugurasyon. Mahilig siya talaga sa mga antique. Yan talaga yung diyan siya masaya. Mahilig talaga siya sa kultura. Yung mga dati. Kaya yung sa Santa Cruz, kaya isipin mo doktor siya pero pumunta siya sa kultura. Kasi mahal niya talaga ang kultura eh. Noong time na yon, totally medyo masama na talaga siya nun. Pero pinilit pa niyang pumunta kahit na hindi nila nakikita na ang paa ni Doc nun eh magang-magana. Pero pinilit pa rin niya kasi nga yung advocacy niya, kagustuhan niyang makita uli. So pumunta pa rin siya doon. Pero worst talaga yung condition ni Doc noong mga time na yun. Bagamat may writ of possession na ang binyan ng lupa ng bahay Alberto, malaking bahagi ng mansyon ay inilipat na pala. Saan kaya ito napunta? Makikita sa paligid ng plaza ng binyan na ibinagay ng ilang negosyo sa Alberto Mansion ang panlabas na anyo ng kanilang mga gusali. After maitayo ng Alberto Mansion, halos karamihan sa mga old houses dito would want to be declared as local heritage site. Tapos, yung mayroong mga ilang bahay dito na talagang on their own, parang sila yung mismo yung nagvo-volunteer para ayusin yung mga bahay nila. Sa totoo lang, replika na lang ang maraming bahagi ng bahay. Anong part ba doon yung talagang original, ano yung hindi? Hagdan is original. Itong column na pa-arc, yung mga pa-arc, original ba yun? May picture ako nun eh. Yung mga malalaking kahoy. Malaking bahagi ng orihinal na mansyon ay inilipat na sa isang komunidad ng mga lumang bahay sa Bataan. Ang Alberto Mansion, pinangalan doon na Casa Binyan. When you talk about heritage, you talk about conservation, you talk about preserving it on-site. So itong Alberto Mansion, na-preserve naman to on-site, where the memory of the people, the local people, lies dito sa local na ito. So kahit sabihin mo na not much of the original structure is not with the house anymore, I would still consider this as, a heritage structure. Dahil ang heritage, encompassing pa rin yan sa memory eh. Kailan yung masasabing authentic talaga yung building? Kasi napansin namin na marami ng pinalitan, marami na yung wala doon sa original na gusali. Authentic pa ba itong building na to? Ako tingin ko, ang pinakamalaking percentage is the location. Alam mo yung pagtapak mo doon, dito tumapak si Jose Rizal. Sa lugar na ito. Ang bagong ayos na mansyon, hindi lang basta palamuti sa kanilang bayan, dahil napakikinabangan din ito ng mga taga-Binyan. Kasi nga, nasa gitna siya ng lungsod. So, ang pagmuling pagtatayo ng Alberto Mansion, parang nag-spark siya ng interest sa bawat isa mga taga-Binyan na muling yakapin yung identity niya, muling yakapin yung mga pamana niya. Kung iisipin, pwedeng pinabayaan na lang ang bahay na mag-iba o ilipat ng kabuuan na tuluyang tayuan ng mall o kapihan. Pero para sa isang maunlad na komunidad, hindi lang simpleng tirahan o gusali ang bahay. Sumasalamin ito sa ating pagkakakilanlan at pagpapahalaga sa kasaysayan. Sa plaza ng Binyan, sa harapan ng mansyon, nakita ko na maaaring magsabay ang pag-unlad at pagiging moderno sa pagpapahalaga sa yaman ng nakaraan. Sa mga na-interview namin noong 2011,
may mga pumanaw na. Si Doc Bimbo. At pati si Barbara Gonzales, ang apo sa tuhod ng kapatid ni Rizal. Maraming pumapanaw na hindi natutupad ang pangarap. Sa Binyan, masasabi natin na para sa mga kumilos at umasa, hindi sila nabigo. Who would have thought after 10 years, 10 years yun 10 years yung battle niyo, who would have thought after 10 years na andito pa rin yung bahay? Kasi noon, giniba from the inside. Pagkagiba from the inside, syempre hindi naging maayos na yung structure. Gumiba yung roof. After gumiba ng roof, it was waiting to be saved. Tapos all along, akala namin wala nang pag-asa. Nawala na ang ibang lumaban, ngunit nakatayo pa rin ang ipinaglaban. Papanaw naman tayong lahat. Ngunit may mga iilan na kikilos at mangangarap para sa bayan at magtatagumpay. Mula sa Binyan, Laguna, ako po si Howie Severino. At ito ang Eyewitness. Maraming salamat sa pagtutok sa Eyewitness, mga kapuso. Ano masasabi niyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa GMA Public Affairs YouTube channel.